Let me guess, naghahanap ka ng ways kung paano mag-ipon at mag-invest para makabili ng first home mo? Well, you are in the right place. In this video, pag-uusapan natin ang overview ng First Home Savings Account or FHSA. Isang paraan para makapag-ipon ng tax-free para sa iyong first home. Ipapakita ko rin ang FHSA account ko, kung ano naka-invest dito at kung ano ang goal ko with this account. Disclaimer lang po, this video may contains equity or investment strategy. I am not a financial advisor. Please do your own research and due diligence. This is for education purpose only. Let's dive in. Siguro narinig mo na ang TFSA, RRSP at RESP. Pero ngayon, may bago tayong idadagdag, ang FHSA. The purpose of this account is tulungan ang mga Canadians, especially the first-time home buyers, na makapag-ipon para sa kanilang first property. Ang First Home Savings Account ay isang tax advantage savings account na unang pinakilala ng Canadian government noong April of 2023 upang tulungan ang mga first-time home buyer. This is a combination of TFSA and RRSP. Pag-usapan natin ngayon why this account is so powerful, lalo na kung plano mong bumili ng bahay dito sa Canada. Tax-free growth like TFSA. Lahat ng gains or tubo mula sa investment mo sa FHSA, hindi taxable. Ibig sabihin, kung nag-invest ka sa stocks, ETF, or bonds at nag-grow ito over time, hindi mo kailangan magbayad ng capital gains or tax. For example, nag-invest ka ng $10,000 sa FHSA, then after a year naging 15,000 siya, magkano ang tax na babayaran mo? Zero. Tax-deductible contribution like RRSP. Ibig sabihin, ang contribution mo sa FHSA is lowering your tax income, kaya mababa ang mababayaran mo sa income tax. Halimbawa, kung ang annual income mo ay 50,000 at nag-contribute ka sa FHSA ng 8,000, ang taxable income mo ay magiging 42,000 na lang. Kaya mas maliit ang tax mo and posible kang magka-refund. Tax-free withdrawals kung gagamitin mo sa pagbili ng bahay. Kapag oras na para bumili ng bahay, hindi mo na kailangan magbayad ng tax sa perang ilalabas mo or i-withdraw mo mula sa FHSA. Kahit kasama pa dito ang investment gains or tubo ng iyong capital. In short, magagamit mo ang tax benefits ng RRSP habang nag-iipon at tax-free advantages ng TFSA kapag nag-invest ka at nag-withdraw. Perfect ito para sa mga gustong bumili ng bahay ng mas mabilis at mas tipid sa tax. Sino ba ang pwedeng magbukas ng FHSA? Check mo ang mga requirements kung pasok ka. Dapat residente ka ng Canada. At least 18 years old above or legal age depende sa province mo. Dapat ay first-time home buyer. Ibig sabihin, hindi ka nagmamay-ari ng bahay sa Canada in the last 4 years. At kahit may bahay ka sa Pilipinas o sa ibang bansa, qualified ka pa rin sa FHSA basta wala ka pang bahay sa Canada. Kung pasok ka sa mga criteria na yan, pwede kang mag-open ng FHSA account. Ito ang pinaka-exciting na part. Magkano ang pwede mong i-contribute sa FHSA or First Home Savings Account? Ang yearly contribution limit is 8,000 per year. Ang lifetime contribution limit naman is 40,000 in total or 5 years since you open the account. Pero kung hindi ka naman makakontribute ng buong 8,000 sa isang taon, pwede mo itong i-carry over in the next year. Pero may limit siya. Ang unused contribution room na pwede mong i-carry forward is 8,000 lang per year. Halimbawa, in year 2023, nagbukas ka ng FHSA pero hindi ka nakapag-contribute. The next year, in year 2024, hindi ka ulit nakapag-contribute. Dapat sana ay may 6,000 ka na carry over, pero dahil sa limit na 8,000 per year, sa year 2025, ang pwede mo lang i-carry or i-contribute is 8,000 lang. Kaya mas mainam na i-max mo ang contribution every year para hindi masayang ang contribution room. Pwede mo bang gamitin ang FHSA para mag-invest? Yes. Ang FHSA hindi lang savings account, pwede mo rin itong i-invest para lumaki ang pera mo like individual stocks, shares ng mga malalaking kumpanya tulad ng Apple, Google, or Tesla. Exchange-traded funds or ETFs. Mga halimbawa nito will be the S&P 500 dito sa Canada. Merong ticker symbol VFV or ZSP. Or any all-in-one ETF na based sa risk tolerance mo and time horizon. Pwede mo rin itong invest sa bonds or HISA ETF.
Mas safe na investment sa short term na may fixed interest. Bakit mahalagang alamin kung ano ang time horizon mo? Ang time horizon or gaano katagal bago mo kailangan ang pera ay napakahalaga sa pagpili mo ng tamang investment para sa FHSA mo. Kung plano mong bumili ng bahay sa loob ng 1 to 5 years, huwag mong i-invest sa stocks o equity or any ETFs. Masyado itong volatile, merong possibility na bumaba ang value mo in short term. Mas safe ang GIC or Guaranteed Investment Certificate, HISA ETF or High Interest Savings Account ETF, mga bonds, or even balance ETFs tulad na XBAL or VBAL para hindi ka maapektuhan sa market volatility. As much as possible, you need to protect your capital at all times. Kung mas mahaba naman ang time horizon mo or higit sa 5 years or 5 years above, mas may oras ka pang hintayin ang market recovery kung sakaling bumaba ang market. Kaya pwede kang mag-invest sa mga growth focus na mga ETF tulad ng all-in-one ETFs, XGRO or VGRO, or another all-in-one ETF na all equity like XEQT and VEQT. Sa madaling salita, kung ang plano may bumili ng bahay between 1 to 5 years, i-prioritize ang safety. Kung matagal pa, pwede kang mag-invest para sa mataas na potential growth. Bago ko ipakita ang FHSA account ko, just an important reminder lang po. Bago tayo mag-invest sa any investment account, mahalagang alamin natin ang tatlong bagay na to. Number 1 is ang goal natin sa account. Number 2 is the time horizon, kung gaano katagal siya na investment. And 3 is the risk tolerance, kung paano mo mai-stomach ang up and down or fluctuation ng market. Nag-open po ako ng account sa Questrade na brokerage last April of 2023 nung kaka-release pa lang ng account or brand new pa lang nung nirelease ng Canadian government. Simple lang ang goal ko dito is to max lifetime contribution limit na 40,000 or 8,000 a month. Ang time horizon ko is hopefully makabili kami ng bahay between 1 to 5 years. Pero if hindi naman namin magamit ang pera pang down payment ng bahay, is pwede naman siyang i-transfer sa RRSP after 15 years or before you turn 71 years old. Meron akong high risk tolerance pagdating sa investment dahil naranasan ko ang market crash noong COVID. And with the proper education how market works. Dahil dito, 100% equity ang laman ng FHSA ko, especially sa ZSP or the S&P 500 from BMO. As you can see at the time of the recording, meron po akong 22,451.15. That's in total na po, including my contribution room and tumubo na din yung investment. I'm receiving dividend as well. So if you look at here, ang net deposit ko or nalagay ko sa account as of this year is 19,250. And at the moment, ang total equity niya or tubo kasama na ang lahat is 22,451.15. So meron akong gain at the moment 3,201. That's between April of 2023 till April of 2025. And makikita nyo din dito, I only have one investment na binibili every year. So basically, iba yung risk tolerance nyo, iba yung risk tolerance ko. I got 248 shares of ZSP. That's the S&P 500 from BMO. Yeah, so that's my investment. Just one investment lang. Ang buying strategy ko naman dito ay tinatawag na DCA or dollar cost average. Hindi ko na kailangan i-timing kung ano ang presyo ng ZSP. Nag-i-invest ako dito around 600 to 700 a month. Then I'll forget about it since hindi ko naman kailangan ng pera. Here's another tip. Tax loopholes from FHSA. For example, kung nag-contribute ka ng 8,000 ngayong taon, pwede kang makatanggap ng 2,000 tax refund next year. Pwede mong gamitin ang refund na ito para i-reinvest ulit sa FHSA account, kaya ang kailangan mo na lang na idagdag next year is just 6,000 para ma-max out mo ang contribution room. And habang naka-invest ito, mas lalo pa itong lumalaki dahil sa capital growth. Kaya kahit hindi na kami bibili ng bahay, hindi nasasayang ang FHSA ko dahil may flexibility ito. At yan po ang First Home Savings Account. Kung may FHSA ka, comment down below kung paano mo ito ginagamit. At kung wala pa, let me know kung plano mo magbukas. At yan po ang First Home Savings Account. Kung gusto mo pang matuto about investing, savings, at financial tips para sa mga Pinoy dito sa Canada, don't forget to subscribe and turn on the notification bell.
Salamat po sa panonood. Kita-kits sa next video. Salamat!